Alright, hello science majors. Good afternoon. Magandang hapon sa lahat. Hello, hello. May check muna tayo. Can you hear me guys? Audible po ba yung audio? Kindly respond po sa ating comment section para masigurado natin na naririnig nyo ako ngayon. Hello guys. Hello po sa mga tumatagos yung brain cells kahapon sa mga pre-board examinations nila. Oh, kumusta na po? Madami po talagang nagme-message na they have actually made it sa kanilang mga pre-board examinations. Umabot sila ng 85% and above and most of which is nag-top pa. Top 1, 2 at saka top 3. So congratulations po sa mga nag po sa pre-board. Pero ito yung isasabi ko sa inyo wag na wag po kayong magkumpiyansa. Yes, wag na wag po. Okay? Don't be, ano, don't be, wag po kayong mag-relax. Kasi, hindi po yung totoong examination. Ang totoong examination, ngayon, ngayon pang March. So, that's why we need to prepare, di ba? So, at least, you have the gist na kung saang level na kayo. Because sa examinations, hindi natin alam kung ano po ang lalabas. But most of which, all of the concepts na diniscuss natin since from the biology, yung biology refresher series, yun na po yung kabuuan. So hopefully, na binge watch nyo na pong lahat na iyon. So yes ba? Okay. Very audible. O oh, nagwa-watch party yung mga friends nila. O oh, sino, sino yung mga bago dito? Hello guys, sino yung mga bago dito, mga uh, new registered zombies natin na ngayon lang nakilala si Sir Eichel? Sige nga, meron ba? Alam ko meron. Madami mga bago dito. Tingnan mo, 5pm, 123 tayo ngayon. So, sure na sure ako, meron mga bagong zombies dito. Sige nga, tingnan natin kung meron bang mga kakapasok pa lang. Oh, nandito si Ma'am Jessica. Hello po, Ma'am Jessica. Oh, si Ma'am Jessica is isa sa mga no long running na everyday nanonood last batch purely zombies po yan si Ma'am Jessica. Hello po Ma'am, sa thank you sa pagbisita. O sabi po ni Mr. or Miss A, yung preboard naging sisiw kasi napanood ko kay Sir Ikel. Sabi nila mahirap daw. Ah, yan yon. Madami mga video sa YouTube, utilize nyo yon guys. Because sinisigurado ko po lahat na lahat po iyon is actually verified na if there are tinanggal ko na yung mga uh, inconsistencies and if you can find inconsistencies inconsistencies guys you can actually message me i am really i am really that fun na parang china challenge niyo ako if ever there are some some things na mga need natin na i-correct so yun panoorin niyo po lahat ng mga drills bakit nandiyan na po lahat ang mga possible questions na lalabas kasi, hindi pa tayo tapos. We are only at the beginning, di ba? Refresher pa ito, guys. Remember, refresher series pa ito. Papunta pa tayo sa exciting part sa ating final coaching. So, wag na wag nyo pong i-miss ang mga final coaching series natin. Especially the ones that I will give you guys sa ating pre-board examination. Okay? Fino-formulate ko na yan based on data analysis na binigay sa atin ng mga co-science major na pumasa at nag-top last March aka September. Diba? So, with their help, ito tayo ngayon. So, hopefully, yung dream ko talaga, every number 1 to 10, meron science majors na yan. Okay? Basic questions lang ba? Ano pa? Sige. O, oh, nandito si Ma'am Ana. Hello po, Ma'am Ana. Oh. Mm. Sige lang. Oh. Pero ito yung mga new members ngayon. Sino pa? Mm. oh, <clears> oh, <throat> Sabi ni Sir Jan, isa lang po daw yung source. Ano, it's very fun of us, tayong mga science majors, we need to find resources as well. At saka ano, yan yung talagang trip because ang ah, ngayon, ngayon guys, I suggest you kasi it's February 19, go on with the drills na. Kasi binibilis ko itong Earth and Space. Dapat matapos tayo ngayon. Okay? So, meron tayong session ngayon sa meteorology. Meron tayong session mamayang 9pm sa astronomy. Tapos bukas, Envi Science. Okay? Science at at saka last is science instruction para matapos na natin lahat. So that we can have our pre-board examination, free lang po iyan, tapos final coaching pa din. At hindi lang pong final coaching guys kasi magbibigay din po ako ng mga blessing questions later on. So hintayin nyo po yan. Hopefully matatapos tayo lahat um, by March first week. So that at least by the second week magfocus na kayo sa inyong mga review centers. At least meron na kayong mga ideas kung ano ang dapat atakihin ninyo pagdating ng March examination. Okay? And hindi lang po science majorship ang, ang aking ibibigay. Meron din po akong ibibigay na prophet at Chan ed. Hintayin nyo po iyon. Sure ako na madaming lalabas dyan. Sige? So, sige? So, ano? Tingnan natin kung active ba lahat ngayon. O, new follower daw. O, mar o si Ma'am Ana. Hello po, Ma'am Ana. O, kakapasok lang nila so hopefully guys you will learn some you will learn many things later on kahit ano nagahabol kayo nandiyan din po yung mga uh, videos natin sa ating channel utilize them wisely so again magandang hapon sa lahat and hit check po tayo para makasimula na tayo for our first topic which is meteorology so Kindly say LPT ni sa ating chat box guys. Dapat confident tayo so that we can start, okay? Type LPT dyan sa ating comment box para makasimula na tayo ngayon. So that hindi tayo abut ng 7 PM kasi ano uh, si Sir Ikehl matabil yung ano <laughs> yung pagmumuka hindi hindi, na, hindi hindi talaga humihinto yung ano ko, yung pagbibigay ng information kahit isang slide Madami akong iibigay ba? Diba? So that's why dapat hindi lang panoorin. Oh, pakinggan niyo po ako because all of the things na lalabas sa aking uh, sa aking mouth, yan po yung hopefully ang mga lalabas. Okay? So tingnan natin kung marami bang active. Okay? Yun. Dapat active tayo lahat guys. Okay? Okay. Okay, yun. Dumami tayo ngayon. O, LPT 2024, top notcher pa din yan. O, top notcher, dapat top notch talaga eh, guys, ha? Kasi, yan yung aim natin. Um, ngayon na natin, ibalandra, iwagayway, ang bandera ng science majors, dapat ha, may magtatapuan na science majors. I am really hopeful because there are some na mga familiarize ko ng mga faces dito na uh na belong po sa last batch na until now nagsusubaybay pa din. Sige. So, ano, uh discuss muna natin yung mga learning competencies sa ating ano, sa Earth Science, uh, Earth and Space rather. So, sa tingin uh, sa tingin niyo, 'di ba, sir, Earth Science is basically a broad Uh, science that includes four major components. Ano yung mga four major components natin? Diyan, yung geology, oceanography, meteorology, at saka astronomy. Okay? Sa learning competencies sa ating Enhanced new, new TOS, dalawa lang po yung nakalagay. Sino? Si meteorology at saka si astro. Plus, dinagdagan ng envise science. So, sinong wala dyan? Si geology at saka si oceanography. So therefore, saan tayo magfo-focus? Kay Meteo at saka kay Astro. Okay? Though you can actually do, you can actually review geology at saka oceanography because at some cases, lalabas din yan sa genetic science. But sa science major siya, kapag nagfo-focus kayo, Meteo at saka Astro, kasi masasayang yung pong oras nyo kapag uh, binabasa nyo pong book na merong ano, merong geology at saka oceanography but merong bat si oceanography counterpart niya po si meteorology kasi sa atmosphere nakabelong po si oceanography na makakaapekto sa ating atmosphere di ba so yun so let's have the first topic i hope ready na kayo guys so if you want to jot down notes kindly do so para at least merong retention na mangyayari so let's start with the different atmospheric layers. So ito yung basic among the basic. Yung ipinememorize sa atin kung anong mga layers from the surface up until to the last part sa ating space. So ito yung layers o oh, nandito si Sir John. <laughs> nandito na naman si Sir John. No? Di ba? Kahit pumasa na, nandito pa din. Oh. Thank you Sir John again sa pagbisita sa ating mga uh, future top-notchers natin. So, back to the layers. Ito lang, all you have to do sa ating layers is to memorize. O, oh, memorize nyo na, wag mo nang i-familiarize. I-memorize nyo yung pagkasunod-sunod at saka kung anong makikita natin sa kanila. Yun lang sa atmospheric layers. Okay? So, from the bottom to top, pinakauna is si tropo, stratosphere the next one, mesosphere is the third one, meso kasi meso meaning middle. Okay, nasa gitna siya. Thermosphere, thermal, mainit. Exosphere, the one that is located outside the atmosphere. So from that, every between, in every uh, layer, meron tayong mga poses. Oh. In between troposphere at saka stratosphere, meron tayong tropopause. Above the stratosphere, meron tayong stratopause. Mesosphere above that one is mesopause. Thermosphere above that one is thermopause. Basta, may pause in between. Huwag na huwag niyo pong kalimutan iyan. So, pigain natin sila isa't isa. At alamin natin kung ano ang mga particular na mga uh, bagay na dapat nating alamin na madidistinguish natin kung siya bang layer na ibig sabihin sa question. Okay? So, let's start from the troposphere troposphere guys from the word tropo meaning that is in inside our ano biosphere means so on which na nakikita natin yung mga living things at saka yung mga non-living so basically itong area ko ngayon nasa troposphere na po tayo okay in line with our biosphere so anong meron kay troposphere si troposphere is nagko-contain po siya ng 80% mass sa atmosphere di ba 80% mass. So ano siya, mabigat or magaan? Mabigat po siya. Merong isang question sa actual na yung question is sino daw ang pinaka uh, mataas na mass all over the ano, the atmosphere? Usually ang sinasagot ng ilan is si ano, si mesosphere kasi siya yung pinaka-malaki. But in terms of mass, guys, you are talking about troposphere. Okay? And sa layer na ito makikita natin yung weather changes yung mga anong uh, mga weather patterns natin sunny, windy, ano pa? Uh, cloudy, uh, rainy, yun. At saka sa area na yan doon lilipad ang mga aircrafts. Diba? Of course, diyan dadaloy. Okay, merong isang question sa let um kung saan daw na layer matatagpuan natin yung mga ano jet engines ba yun? Or aircraft. O, oh, para aircraft yon, actually. Aircraft. Usually, ang, ang mga nakikita ko sa ibang mga sources, ang sagot nila is stratosphere. Okay? Hindi po stratos, stratosphere ang sagot dyan. Bakit? Kasi, the moment that the airplane will go to the stratosphere, that will indicate na may bagyo sa baba. In that case, tataas sila to avoid that storm. But most likely, all of the jet in uh jet engines or mga aircraft natin sa troposphere po 'yan, yan sila ah uh, dadaan. Okay? Makikita natin sila sa sa ibabaw but hindi na siya lalagpas sa stratosphere. Limit lang sila sa stratosphere kasi hindi nila dapat babanggain yung mga uh, stormy clouds. Okay? Yan lang po yung section na ayan mangyayari na nasa troposphere ay nasa stratosphere yung mga aircrafts natin. Okay? So, let's go to the next one. Stratosphere ito. Stratosphere this is the area on which makikita natin yung ozone layer. Di diba? Ano yung component ni ozone layer? O3 yan, guys. At doon natin makikita yung mga jets. Jets. Bakit jets? Because there they are actually fast uh, fast aircrafts. Mabilis po sila. So therefore, parang mas better na doon sila sa stratosphere because walang mga weather changes na mag occur doon. So straight silang dadaloy. Okay? Wala silang babanggain. Yan yung meaning dyan. Okay? At si weather balloons, dyan sila, uh, dyan siya pupunta kasi doon lang siya makaka-come up ng mga data in terms of weather. Okay? Kaya makikita natin yung mga weather balloons doon. Next, we have the mesosphere. Pinakagitna sa ating atmosphere layer. Meso meaning middle. On where na doon mababurn up yung mga meteors. Hanggang dyan lang siya. Hindi na siya lalagpas. And the moment na lalagpas, si meteors papunta sa surface, that will be what? Meteorites na. Okay? Next one. We have what? Ionosphere. From the word iono. Okay. In terms of ionosphere, si ionosphere, guys, hindi po siya isang distinct na layer. Nakita nyo sa layers sa ating atmosphere, wala si ionosphere. Question. Bakit? Bakit wala si ionosphere sa ating uh, layers natin? Sige nga, pakisagot nga. Para hindi ako uh, always nagdi-discuss, kayo naman. Why is it? Anong reason kung bakit si ionosphere wala or hindi siya distinct na layer sa atmosphere? Why? Bakit kaya, guys? Okay. Sagot kayo. Magpapahinga muna ako ng one minute while waiting for your answers sa ating chat box. Sige, okay. sagot, guys. Bakit kaya? Ionous, well, di ba ions? Mm. Kapag si ions, di ba? If you visualize ions, nag-move sila it is moving. Yes, it is moving ang mga ions natin. Nag-move siya, magdidepende yan kung anong nangyayari na merong ionization that will affect everything. Di ba? Maa-apektuhan yan siya. Kasi sa ionosphere, part of the thermosphere, meron din siyang part sa mesosphere, meron din po siyang part sa stratosphere. So parang gaganunyan, yan. Tataas, pababa, tataas, pababa. That is One reason on which na uh, sino na naka-experience nito? Sino'ng mahilig dito na uh, mag turn on sa radio? 'Di ba? Kapag AM yung ano, yung signal ninyo, there are times na makukuha natin yung signal galing sa other countries. Yes. Pwede. Kasi doon yung time na yon kapag maririnig natin, for example, Japan na station, okay? AM station sa Japan. We can actually hear that one dito sa Philippines. If and only if, si ionosphere is bababa siya. At in times sa day natin, usually, bumababa si ionosphere on what part of the day? Mga, ano? Mga AM na na part. Okay? From 12 midnight to what? 12 midnight to 6 AM. kasi on part na yan, yung time na yan, mababa yung ionosphere. So, yung signal from Japan, going to the Philippines, aabot siya. Kapag tataas yan siya, hindi siya aabot. So, walang signal na mangyayari or makukuha niya. So, kaya naging hindi talagang distinct layer si ionosphere natin. Okay? Ionosphere, ions, ionization. And it will affect radio waves. Kaya, humihina yung signal because of that matter. Next. We have the thermosphere, okay? Thermosphere dyan, makikita natin yung mga charged particles at saka yung mga aurora borealis natin, diba? Aurora borealis, yung uh, magandang uh, makikita natin sa sky na kumikinang, na iba't iba yung mga kulay. Okay? If you want to find, if you want to have, uh if you want to observe aurora borealis, punta po kayo sa Norway. Punta po kayo sa Canada. Nandoon po natin magkita yung ating mga auroras natin. Last one, you have the exosphere. From the word exo, meaning to say, pinakalast. Okay? Pinakamalayo. And that is the uppermost layer of the atmosphere on which merong extremely thin air. Kasi naman, wala na po vacuum of space na yan if you go away, if you go farther. So doon natin makikita yung mga satellites. Iba-iba hmm. po yung mga satellites natin kasi meron ano tayong tinatawag na low orbit, medium orbit, at saka high orbit. Almost all of the, ano, for example, yung Starlink. Yung Starlink po kay Elon Musk, nasa low orbit yan. Okay? Mga, ano, mga nagro-rotate dyan around the globe mga satellite so is mga satellite imaging ng mga sat uh, satellite imaging ng mga probes kay mga satellite probes nasa low to medium orbit yan sila para hindi sila lalagpas sa outer space at hindi sila bababa because of the gravity na galing po sa ating planeta okay usually nasa low to medium orbit yan sila so yun so we are done with all of the layers at saka yung mga particulars nila now Let's have the composition. Hmm. Composition. Kasi may lumabas po ito last physical science na examination. All talking about kung ano yung abundant gas. Di ba? Familiar? So, kanito, Which is the most abundant gas sa atmosphere? Sige nga, pakisagot. O, oh, alam nyo na. Ilatag nyo. Hmm. Yan yung isang question na lumabas sa actual. Uh. So, ano yung most abundant gas? that can we find in the atmosphere? Nitrogen. Very good. Next, may isang question na nami-mismatch usually na mga science majors. Ito yung question na iyon. What is uh, the most abundant noble gas in the atmosphere? Ano yung sagot nyo dyan? Ah. Uh, what is the most abundant noble gas in the atmosphere? Yeah, pag-isagot. Very good. Si Argon na yung isasagot natin. Kasi noble gas yung hinahanap. Di ba? So, parang mamimismatch natin. Hala, ah most abundant gas. Pero hindi natin na namalayan na meron parang noble gas. So, mag-ingat po tayo sa ganyang na mga questions. Because si PRC or yung teacher's board natin, ganyan sila magka-come up ng mga questions. Careful po dapat tayo. That's why we need to have, we need to know, we need to have the knowledge kung anong type sila kung ano yung composition nila. Okay? So again, nitrogen is the most abundant. Next to which is the oxygen. Next to it is yung noble gas natin na argon. The fourth one is carbon dioxide. Never mind the others. Hmm. Yung apat lang, yung dapat nyo i familiarize NOAC N-O-A-C. Okay? NOAC. Basta composition sa atmosphere, NOAC na yan. Okay. Uh, Memorize nyo na lang yung NOAC. Automatically, malalaman nyo na. Next, let's have this one. Oh. This is a phenomenon na makikita natin o ma experience natin. Especially if you are located sa aming bahay doon sa Amerika. Kasi you will experience these four seasons. Ano yung apat na seasons natin? We have what? Spring, summer, uh, winter, at saka fall. On which na, uh, ba? Diba? every year, four seasons sila. They will experience four seasons. Now, what is that major, major, major reason bakit tayo nagkakaroon ng seasons? Sagot sa ating comment section. Ano kayang pinaka-reason kung bakit tayo nagkakaroon ng seasons? Yo, sagot. Ganito tayo guys ha. Q&A tayo. Para hindi ako lahat. Okay. Very good. It's the tilt. Walang iba kundi si tilt. Hindi yan mawawala si tilt kapag kay seasons. Seasons, tilt talaga yan. Okay? So yun, So we have the tilt. Syempre, kapag iba yung tilt, mag-iiba din po yung length of day at saka length of uh, night. Okay? The moment that you will experience equal day at saka equal night, you are in the what season or in in the what phenomenon, eh, in the what uh, positioning of the uh, sun at saka earth. You are experiencing equinox. From the word equi meaning equal day at saka equal night right and do remember kapag summer solstice okay, summer solstice kailan siya nagsastart? start sa june okay june 21 do memorize this one guys ha summer june 21 spring march 21 winter december equinox september okay so j m d s okay j m d s para hindi kayo malito. mag kayo dyan. JMDX. Starting with summer, spring, winter, at saka, ay, summer, spring, winter, at saka fall or autumn. Okay? So, yun. At, eto, trivia. Ano hmm. Meron kayong trivia. Yung axis ni Earth, ni Earth guys, di ba? 23.5 degrees yung tilt. Question, saan nakapoint yung axis ni Earth? Sige. Saang body? What is that heavenly body on which nakapoint yung axis ni Earth? Oh, trivia na ito, ha? What is that heavenly body? Sagot. Hello, Sir GM. Yes, meron, pa, meron po tayo mamayang gabi. Astronomy tayo. Madami mga trivias mamaya. So, wag kayong umabsent. Okay, very good. Saan nakapoint yung axis ni Earth? Kay Polaris. Sino nga si Polaris? Sige, ano yung other name ni Polaris? Hmm. Ano yung other name ni Polaris? That is the what? Hindi nyo alam? O, naglalag ako. Anong other name ni Polaris, guys? Very good. That is the North Star. Bakit siya North? Kasi doon naka-point yung axis. Yan yung ano? Yan yung reference point. di ba? Diba? Yan yung reference point. Okay? At alamin nyo yung constellation na nandyan siya. Okay. Isa siyang bear. Dapat alam nyo na yan. Alright? Sige. Punta tayo sa air pressure. Hmm. Kayo, I know for sure, na-pressure na kayo kasi malapit na yung examination. Magde-depende yan if ever meron kang mga daming bala. So, therefore, low pressure yung ma experience mo. Okay? Kapag high pressure naman, sobrang init na, di ba? Sobrang init na, na excited ka, okay? Excited ka na magtite, pero madami kang ino-overthink. Okay? So, dapat, nandyan sa middle ka. Okay? So, let's try to distinguish these two. Low pressure, ano yan? If, if, it if, if it's a weather, What is or what do we experience when we have low pressure? Uh, what do you observe sa ating sky? Sige, sagot. Ano yung may experience natin kapag low pressure? Oh nandito si Sir Jomar. Hello po, Sir Jomar. Yes, yung reference point mo talaga para hindi ka mawawala when you navigate is yung polaris talaga. Low pressure, yun. Rainy at saka cloudy weather, very good. Yung high pressure is mainit na weather. Okay? So, in terms of winds, kasi magdidepende yan kung ano yung wind pattern niya. Okay? Wind pattern. Pag low pressure, guys, merong nagko-converge na winds. So, once it will converge, so, para siyang bubuo ng something. Tapos, tataas yung air. Okay? Yung air mass. Then, what will it form? It will form thunder clouds. Oh, it will form thunder clouds. Sa diverging winds, galing sa taas, bababa siya, then, going to the land portion. That's why, mainit yung eh, area na yan. So, yan yung distinguishing characteristic nila. Low pressure, converging, rainy. Ano pa? High pressure, diverging, sunny. Okay? Next one. A e pressure pa rin. Hmm. Kasi, iba't iba po yung, ano, anong tawag natin? Bakit nag-change? Ito. Sorry. So si ano, yung mga cyclones natin, iba-iba po yung ano, tawag natin dito, yung pag circulate niya, pag rotate niya, circulate, pag rotate niya sa kanyang own self, Iba-iba. Hmm? Sa northern hemisphere, ano siya? Tingnan niyo, kapag high pressure, guys, high pressure sa northern hemisphere, is it clockwise or anti-clockwise? Okay? Ano siya? clockwise or anti-clockwise sa northern hemisphere si high pressure. Kasi mismo ako, malilito ako kung ano yung clockwise. Kapag clockwise, clockwise guys, iniisip ko yung clock. Tapos ganyan, okay, ganyan yung clock. Ito oh, yung clockwise. 'Di ba? So, yung high pressure that is clockwise sa northern. Low pressure naman is baliktad, anti-clockwise siya. Okay? Sa baba is baliktad. Okay, reverse silang dalawa. Sa southern, yung low pressure is clockwise. Sa high pressure naman is kabaliktaran, that is anti-clockwise. So therefore, ang reason po dito, sinagutan na ni Sir kanina, that is because of the Coriolis effect. So merong deflection of the winds because of the rotation of the earth. Okay? So kaya iba't iba yung ma experience natin na ipo-ipo or bagyo sa northern at saka sa southern. It will always be like that. Hindi pwedeng sa north at south, same sila ng pattern. Iba't iba talaga sila. Okay? So, yan. And let's go to the instruments. Oh. So, ito yung barometer natin. Hmm. Bar barometer natin, very gas-gas ano, very na, di ba? Super gas-gas na siya. That is how do we measure, or yan yung equipment or instrument, on how do we measure air pressure. Yung question ko dito is that, Sino yung nag-invent ng barometer? Sige, sagot. Alam ko kasi na alam nyo na to, kapag tinanong ko sa inyo, what instrument measures uh, the air pressure? O, alam nyo na yan. Ang question, sino nag-invent nito? Tingnan natin. Sino nag-invent ni barometer, guys? Okay, saan yung iba? Oh, di ba? <clears throat> Makikita ko talaga. Meron tayong mga ano ha, offshoots ng mga trivia questions. Kasi, yung exam sa September, halos lahat is trivial. So, kaya ano, let's prepare. Prepare talaga tayo. Okay? Sino? That is, Evangelista Torricelli. Okay? Evangelista Torricelli. Now, sa barometer natin, ano siya? Yan yung device mismo on which na, nandoon makikita natin yung Mercury. Ah, uh, si Mercury ang basihanan natin diyan. Kasi kapag ano, kapag yung Mercury, hmm, si Mercury tayo ha. Ang ginamit po ni Torsell is ganito. Paano niya ginamit itong barometer? So, pag measure niya, uh, nilagyan niya uh, yung glass tube with mercury. Tapos, nilagay niya sa tube upside down into a dish na nakikita natin dito sa image na ito. And kapag si Mercury mo flow out siya, okay, mo flow out siya of the tube until such na... Ba't move Sorry. Okay. So, si Mercury dito is yan yung basihanan kung high pressure ba or low pressure. So, magdidepende yan kung ano yung mini natin in terms of what? In terms of the area. And yung pressure natin, magdedepende din yan into some certain factors. One of which is elevation. It, uh, yung pressure po, yung air pressure, it will depend on saan ka nakatira. Okay? The lower, the lowlands, you will experience normal. But if you go to the highlands, mag-iiba po yung atmospheric pressure natin. It will surely be like that. Okay? Mag-iiba talaga yung pressure. Especially if you go on a higher elevation. Okay. So, punta Sorry guys, nawala yung net. Mic check muna ako. Okay ba? Biglang nawala yung net guys. Can you hear me? Hello? Okay, yun. Nawala yung net bigla. Pasensya. Okay. So, um, tayo. So, yun. Yung energy budget natin, all you have to remember is like is this one. 50% is na-absorb and the rest is being reflected and absorbed by the atmosphere, by the clouds. Okay, yun. So, only 50% lang ang dadating sa surface. Most of which is uh, babalik ulit sa outer space. That is the reason why nagkakaroon po tayo ng greenhouse effect. Kasi, nire-reflect kasi ng clouds, nire-reflect din ng surface, nire-reflect ng atmosphere. At kapag merong, ano, merong greenhouse gases doon sa area na iyon, kapag ma-reflect yan, babalik, babanda, babanda siya. Kaya tayo ngayon nag-iinit. Okay? That's why we are experiencing global warming because of that changes. And the more that we burn fossil fuels, the more na babanda at babanda yung init na galing sa uh, sun, okay, from the radiation of the sun, papunta sa earth, babalik at babalik pa din yan. Hindi yan madidissipate. Okay? So, yan yon sa ating energy budget. So, nakabudget na po siya kung ano yung lalagpas or ano yung papasok na area, hindi area, na energy sa atin. Okay? At because of that, we are experiencing uh, no, different heat patterns. O, tingnan nyo ito. Bakit kaya in every season, ganito yung itsura ng infrared image natin? Sige. Who can, ano, who can answer that one? Bakit kaya sa June 22, mm, bakit mas mainit o sobrang mainit sa Northern Hemisphere? At kapag namang December 22, pinakamainit sa ating ano, sa Southern Hemisphere? Ano kaya ang reason natin dyan? Sige. What is the reason for that? Sige, sagot. Hintayin ko yung sagot ninyo, guys. <clears throat> okay. One is tilting. Yes. That is the one factor. Pero, ano yung, talag ano yung talagang, ano, ano, ang ah, tawag natin dito? Yung culprit. yung culprit talaga. O, yung tawag ko dyan is culprit. Merong culprit dyan. Because, because of the tilt, we are experiencing, for example, dito sa, saan ba to? June 22. O oh, eto, June 22. Ganito yan, guys. Saan? Ganito. June 22. So, ang nangyayari, mas malapit si Northern Hemisphere sa incoming solar radiation. So, kinukuha niya lahat. So, mas malayo si Southern dito. So therefore, maliit lang yung incoming solar radiation niya. That is why, mas unang maiinit si Northern Hemisphere compared dito sa Southern. At kapag naman, baliktad, sa December 22, yun namang iba, yun namang Southern Hemisphere, yung pinakamalapit sa Sun. Okay? Because of that tilt So yun. So it will depend on the what? It will depend on the incoming solar radiation na may experience ni Earth because of that certain tilt. Okay? So yan yung concept dyan, guys. Yan yung concept. Now, next. Let's have controls of temperature. Hmm. Kasi yung temperature natin, alam naman natin ito, di ba? Hot hotness or hotness at saka coldness. Oh. It will depend on how hot it is or how cold it is. And we have controls of temperature. Kung bakit natin pwede siyang makontrol? Okay. One of which is he ano, A differential heating of land and water. Uh, bakit kaya? Mm. Sino kay land and water? Uh, land and water tayo ha, between the two. Pick one. Between land and water guys, sino yung mag-heat ng mabilis? Si land ba or si water? Go. Sino sa tingin yung unang iinit? Ako, hot. Una akong iinit. Diba? ba? <laughs> Okay. Hindi na nag work yung comment section ko sa aking inbox. Anong nangyari? Very good. Land. Kasi that is the one na mas mababa yung specific heat capacity. Okay. So syempre, land heats more rapidly, okay? And it will cool more rapidly also. Mm, it will cool more rapidly. So that is why we are experiencing something. Mm. Because of this heating, heating at sa cooling process, ano yung may experience ninyo? Sige, sagot. Ano yung may experience ninyo? Okay. Very good. Yung land breeze at saka si Breeze. Di ba? So, iba't iba yung specific heat capacity ni land at saka water. And because of that, because of that differential heating of land and water, more likely mag-iiba. Mag-iiba yung ihip ng hangin. oh, mag-iiba kasi magtatap na kayo ngayong March. Kailan, kailan yung results? Uh, June. Sige, by June, magtatap na kayo. Top 1 to 10, lahat science major. Okay? So, yun. Si sea breeze at saka si land breeze, iba yan sila. Kapag si breeze, yung lupa dyan, nag-heat up siya. Then, it will go above. Okay? Yung air dyan, yung air above dyan, it will warm. Then, it will cover up patungo sa sea. Okay? So, papunta siya sa sea. So, ikaw na nasa uh, tabing dagat, you are experiencing the cool breeze na galing sa dagat mismo. Okay? In the night time, Kapag nandyan ka sa tabing dagat, medyo mainit yung ma-feeling nyo because there is that transfer of the warm air na galing sa sea papunta sa land. Okay? So, kaya medyo mainit, medyo humid na siya kapag gabi. O, oh, yun. So, now, let's have the next one. Earth-sun relationship tayo. Earth-sun relationship kasi si Earth at sa kasi sun, magkaibigan niya silang dalawa. Oh, hindi sila basta-basta na break up. May forever si Earth at saka si Sun, guys. Sila lang po yung my forever. Kasi, anong reason dyan? Yung gravity ni Sun is very massive. Kaya lahat ng mga planets niya is nag-orbit siya. Okay? Meron siyang orbit. Kasi, kinukuha ni Sun ang lahat. Okay, kasama na 'yung mga planets, mga planetesimals and all of the other heavenly objects sa ating solar system. Mm. So sana all sun. So find your own sun, guys, para hindi kayo mawawala. Para kapitan ka ng swerte, kapitan ka ng positive outlook sa life, 'di ba? Kasi sinisinagan ka siya 'yung light mo. Hmm. Hanapin nyo 'yan. Baka pagda pag, uh, pag ah uh, pagkatapos ng examination or baka ano uh, science major ninyo mm. yung wife ko is actually science major din oh. pareho kaming science majors guys oh dapat may hugot para hindi tayo mabobor boring naman kasi parang robot ako nagdi-discuss dito so okay punta tayo earth and sun relationship in terms of our ocean currents oh. yung mga ocean currents natin hindi lang hindi lang sila stagnant and mind you guys yung mga basura natin sa dagat, lahat ng mga basura na tinatapon natin sa dagat, papunta po yan sa Pacific Ocean. And check Google Maps. In the middle of the sea, sit like a baby. I love this place. Ay, joke. Kanta pala yun. In the middle of the Pacific Ocean, guys, nandyan yung mga basura natin. Oh, hindi nyo alam yan, ano? Nandyan yung mga basura natin. Kasi, nagsisirculate po yung mga ocean currents nagsi-circulate po sila. Because of the what? Because of the heating process na galing sa ating sun. Because yung ocean currents natin, they act as conveyor belts na doon magta-transfer, okay? magda transfer yung tubig na mainit at yung mga cold water. So parang nag ano siya, nag ano tawag natin dito? nagsi di ba? Nagsi-circulate. nagsi siya hindi siya always na ano, hindi siya always na itong area na ito cold lang. Kung ito is warm, hindi yan ganyan. Nagmo-move siya. Everything is moving sa ating dagat. Kaya nagiging ano, kaya we are experiencing different phenomenons. 'di ba? Last month, ano yung nakita niyo sa news? What are we experiencing in the past past month? Kasi ano siya, factor po itong ocean current na ito. Anong tawag sa phenomenon na 'yon? Sige nga, paki-sagot sa chat box. Hello po, Ma'am Jerhana. Yes, oh, my plastic island na po, middle of our Pacific Ocean. Oh, 'yon. Anong tawag natin 'yung 'yung nangyari sa past month? Yung binalita ni Kuya Kuya Kimbayon uh, sa mga radio stations at saka 'yung sa mga weather stations. What are we experiencing in the past month? Yung El Nino. And actually, ngayon, we are experiencing El Nino. Mm. Papunta na po tayo sa drought season on which na mas nakakagrabe kapag bumabalik yung warm waters or warm air na galing po sa equator papunta po sa atin. Yan yung El Nino natin. That is the Southern Oscillation. Sige lang. Later on, i-discuss natin yan. Now, in terms of heat pa rin, si heat is magdedepende siya in terms of altitude at saka geographic position. Okay? Magdedepende po yan sa ating geographic positioning natin. Kasi, the more that you go up, okay, the more that you go up, the lesser the atmospheric pressure you are experiencing. Meaning to say, you are having cooler temperatures. That is why, sinong mga taga-Bagyo dito, sinong mga taga-Cordillera, or taga-Bukid non dito, yung mga upper highlands, di ba? Usually, magiginaw cold yung areas na doon because of what? Because of this higher altitude. Magdidepende yung heat patterns natin dyan. So, ito po yung concept niya. The more that you go to higher altitude, the lesser density of the air particles, the more na mababa or bababa yung atmospheric pressure. So, anong effect natin dyan? There is an effect. It will have a cooler temperature. Okay? So, as you go down to the lowlands, you will be experiencing kabaliktaran dyan. So, mas iinit talaga siya. Okay? At mas, ano, uh, ano tawag natin dito? Mas uulan. Kasi mas mainit na, di ba? Mas humid na siya. So, yun. Next one. What other relationship ang pwede nating uh, matakal dito? Ito. Yung cloud cover at saka mm. Ito yung concept on which na merong fraction sa sky na tinatabunan ng ating clouds. Uh, ito yun. For example, itong image na ito. Ito yung cloud cover at ito yung albedo. So, yung albedo na ito, because of that clouds, kapag sa night time, di ba? Usually, we are experiencing what? Kapag gabi, medyo mainit. Okay, tapos tinitingnan natin na sa sky, okay, tinitingnan natin sa sky, hala, wala tayong makikita na stars. Oh, kapag wala tayong makikita na stars, meaning to say, the area is humid kasi babanda at babanda yung heat na galing sa outer space. Okay? Because of that clouds. Because, ano? Kinacover niya. And the moment na wa, mawala yung clouds na yan, makikita ninyo ng mga stars, that's the moment na medyo mafe-feel ninyo na hindi na talaga siya mainit. Okay? Hindi na talaga siya mainit. Next. O. Oh, Ito. In terms of cloud cover, guys, ano yung unit of measurement sa cloud cover? See nga? pakisagot sa ating chat box. Ano yung unit of measurement? Hmm. Four letters iyan. What is that unit of measurement of cloud cover? Hmm, sige. Ano yung unit of measurement? Dalawa lang yung sumagot sa YouTube. Oh, sana yung iba. Hindi ko makikita yung ano. Team FB. pakit kayo? Okay. So, the unit of which is octa. Yan yung unit of measurement sa mga cloud cover natin. Diba? For example, yung ano, yung different cloud covers, uh, yung, uh, ano tawag natin dito? Yung sa elementary na science, yung overcast. ba? Diba? Yan yun. Isa yun si overcast sa mga members on which na magdedepende kung anong octa siya. Okay? Next one. Ito. Greenhouse effect. The one that we are experiencing today. So this is the process on which yung heat is not po siya sa ating Earth's surface. Because of what? Because of the substances called greenhouse gases. So ano yung greenhouse gases na? Or sino yung mga greenhouse gases? Number one culprit dyan is si carbon dioxide. Okay? Number one culprit siya. Question, saan ba galing yung mga carbon dioxide or yung excess carbon dioxide natin? Saan galing? May isang question dyan sa let. Oh, ano yung answer or ano yung sagot doon? On which na the main reason on which we have greenhouse gases or the main reason on which we are experiencing global warming. Sige. Yes, number one is industry. May isang question na yung sagot is industry. Okay, ano pa? human activities, give me the specific one. Yung always na lumalabas po. Mm. Give me the one. Burning of fossil fuels. Yan yung sagot. Because of burning of fossil fuels, of course, the more na tumadami yung greenhouse gases doon sa ating atmosphere. And that is why Instead of uh, instead of experiencing normal or natural greenhouse effect, we are experiencing sobra-sobra na talaga. Okay? Sobra-sobra na. Kahit pa na ano. Kaya meron tayong mga environmental advocacy, yung mga environmental treaties, example, yung mga uh, mga different uh, Kyoto Protocol, ano pa yung mga convention, Brundtland, ano pa, so on, so forth. So, NY Science, itatakal natin yan. So, because of that, si greenhouse effect is one prominent topic na always lalabas sa gen ed science. Nakikita ninyo, sa actual, at saka sa actual September, uh, noon, in 2023, lumabas po, may topic po talaga, may concept about greenhouse effect. Okay? And with that, of course, because of the changes, magte change yung weather at saka climate natin. Okay? Mag-change yung weather at saka climate. So, yung weather natin is the one that you get. Okay? That is the one that you get. The condition of that... Yeah. ...over is next to to come. Okay? Over decades to come. Okay? So, punta tayo. So, ito yung mga terms na dapat natin alamin sa weather and climate because these are actually the factors. Okay? Ano yung mga factors natin? One is yung water vapor. Which is what? Which is the source of all clouds and precipitation. Okay? And another factor dito is yung aerosols. Sino yung aerosols natin? That is the collection of tiny clouds, okay, or tiny solid particles or liquid particles na pwedeng gamitin para makabuo tayo ng clouds for hindi hindi po tayo magkakaproduce ng mga clouds natin. At kapag walang clouds, walang precipitation, hindi gagana yung water cycle. Okay? Hindi gagana yung water cycle. And because of that, yung aerosols natin, pwede din actually yung mga primary pollutants natin. Okay? Pwede din yung mga dust particles, yung mga ano pa, mga sa industry, manufacturing companies, pwede po siya maging aerosol. Okay? Pwede siya magiging uh, counterpart on which na makakakreate tayo ng clouds. And these are the primary pollutants. Mm. The first one is carbon monoxide, okay? Primarily pollutants, carbon monoxide, we have the NOx gases, we have the VOx gases, yung mga SOx gases, at saka other particulates. Saan natin sila nakukuha? One is transportation, industry, industrial, ano pa, mga fuel combustion, so on, so forth. So everything na that you will utilize fuel, there will always be pollutants na Uh, parang product niya. That is why, yung mga advocacies natin, we should what? We should lessen our carbon footprint. Kaya, sinusulong po natin yung um, paggamit ng bike, yung mga bicycle, paggamit ng mga public transportation, hindi na tayo gagamit ng mga cars, own cars natin, because of that purpose. Diba? So, grabe talaga yung effect dyan. Okay? Kasi, It will affect the entire atmosphere. Okay? Kasi sa ating atmosphere, merong particular, ano, particular sections. Iba-iba yung sections sec or parang sectioning natin diyan. Okay? Bakit? Kasi in every level, okay? From uh, let's start from the troposphere. Okay? Troposphere as you go up, what are you experiencing? Yung temperature is nagde-decrease as you increase going to the troposphere. Once you will go, uh, you will be on the ozone layer, okay? Tataas siya again, going to the stratopos. Okay, bakit siya tataas? Kasi thin air po ang nanjan sa kanya. So, pali, yung mga air particles diyan very thin. So, yung radiation dadapo siya agad-agad. So, going to the mesosphere. To ano nangyari? Yung temperature is bumaba na naman. Okay? Bumaba siya because of that ions. Merong mga ions doon na nakakapag-block doon sa ating solar radiation. Kaya bumaba yung ano, bumaba yung temperature doon sa mesosphere. Now, going sa mesosphere, going sa thermosphere at saka sa outside, thin air na naman. So doon umiinit na. Kaya doon natin makikita yung mga aurora. Okay? Aurora. Next one. Ano? Oh, Here are some common terminologies. Okay? Common terminologies. So, ito. Sagutin nyo ito. First one. Describes the kinetic energy or energy of motion of the gases that make up air. Anong tawag natin dito? Hmm. Describes the kinetic energy or energy of motion of the gases that make up air. What is this term? Again, sagot. Yeah, imagine niyo ha, visualize niyo, kinetic energy. tapos merong ano, energy of motion. tapos merong gas. What are we talking about? Yung tinutukoy natin dyan? At is air temperature, Diba? Yung kinetic particles, the more na excited sila, the more na iinit. Oh, yun. Yan yung air temperature natin. Next one. This tells how close the air is to being saturated or if this is the amount of moisture in the air compared to what that can air can hold. Anong tawag natin dito? Go, sagot. <clears throat> okay. This tells how close the air is to be saturated or this is the amount of moisture in the air compared to what the air can hold. What is this? So my comparison, meron tayong dalawang hum humidity guys. Dalawa ang ating humidity. Meron tayong relative, meron tayong absolute. Now, sa statement na ito, my word na compared. So, there is comparison. Meaning to say, this is relative to one another. So, ano ito? This is relative humidity. Okay? Wag na wag po kayong mas calm. If ever, mayroong options na humidity, absolute humidity, at saka relative humidity. Basta mayroong comparison, specific tayo, relative humidity yung isasagot natin. Next one. An aerosol consisting of a visible mass of minute liquid droplets, frozen crystals suspended in the atmosphere. Anong tawag natin sa kanya? Isa daw siyang aerosol. What is this? Oh, nakikinig yung lahat. Yung, ano, we are actually 182. Dumami tayo. Thank you, Lord. At least, ano, meron tayong mga mahatak pa na mga hindi pa alam na nandito tayo nagbibigay ng mga free sessions. Diba? So, very thankful po ako sa mga nagsishare sa mga co-science majors ninyo dyan. Okay? Pagbutihin po natin para makamit natin yung lesensya. Na hindi ko po, ano, uh, kasi gusto ko makamit ninyo ang hindi ko nakamit noon. Kasi kinulang ako ng point 2. Basta kayo, Sure, na yan, ha? Maging tap na tayo. So, this is cloud. Very good. This is cloud. Next one. Amount of water vapor in the air. What is this term? Amount of water vapor in the air. What is this term? Okay. Amount of water vapor in the air. So, this is humidity or moisture. Next one. Measure of water vapor in the air regardless of temperature. What is this? Okay. Measure na. Yung measure na talaga yung tinutukoy natin dito. Specifically that one. What is that? Now, this is what? Absolute humidity. O, ba? Diba? Iba-iba yung mga terminologies ni humidity, absolute humidity, at saka relative humidity. I hope napansin nyo po iyan. Next one. Temperature at which air is saturated with water and condensation begins. O, anong tawag natin dito? Okay, this is Say, sagot-sagot. Bilis, bilis. Okay, very good. This is dew point. Okay? This is dew point. Ano pa? Meron pa ba? Oh, wala na. So now, let's go to the humidity. Okay, humidity ta. Yung instrument on which how uh yung gagamitin natin for us to measure humidity. What is that one? Give me the name of that instrument. Chapi ba? Wait lang guys, ha. Check ko muna 'yung internet. 5 minutes muna. Sandali, sandali. Okay. So, I think na-check ko na. Medyo mahina yung internet namin. Okay. Mag-change mag, uh, mag position ako para lalap lalapit sa router. Oh. If ever mag po ako, basta sa Facebook, guys, lipat kayo sa YouTube kasi mas ano siya, mas nakukuha po yung bandwidth. Mas hindi lag doon sa YouTube, actually. Sige, balik tayo. So, this is what instrument are we we are using? This is baro barometer ba? Hygrometer. Okay. Hygrometer po yung ginagamit natin na instrument para ma-measure natin yung amount of water vapor. Yan yung humidity. And meron tayong mga types of hygrometer. Madami tayong types of hygrometer. Isa-isahin natin sila. So we have this one. Oh, ito. Alam ko hindi nyo alam ito. So anong tawag natin dito? This is a relative humidity sensor. Uh, so, ano yung ginagawa? Ano yung process dito? Paano siya natin ginagana? Ito yung, ano uh, ano, ito yung ano, uh, process niya. Inaabsorb niya yung water vapor. Okay? Inaabsorb niya yung water vapor according to air humidity and changes in electrical impedance. So, merong ka, uh, meron, ka, siyang associate na electrical impedance for it to measure the humid uh, uh, humidity of the air. Now, next one. Um, condensation hygrometer. Okay? Condensation hygrometer. So, this is uh, the one that is being used para mukul cool down at saka to induce controlled condensation. So, merong cooling process dito. Okay? Merong cooling process. Next one, we have dew point probe. Okay? Ito yung dew point probe. Diba? I hope I hope I hope meron na kayo or naka nakahawak na kayo dito sa mga instruments na ito. So this is dew point probe. So ano ginagawa niya? It will uh, change electrical capacitance on absorbing water because this is capable of measuring trace levels of water vapor in very dry gases. So saan natin siya kin ginagamit? Sa mga very dry gases to measure what trace levels of water kabilang na din 'yan yung humidity. Next one, psychrometer. This is the very basic one. Okay? So, paano natin siya ni-utilize? Using what? Evaporative cooling as a measure of humidity. Ah, diba? So, mga instruments po. Basta meteorology guys, meron talagang mga instruments. Now, going back. Okay, going back tayo. Meron pa. Okay, meron pa. So, we have mechanical hygrometer. Okay? May, uh, mechanical hygrometer we are using this uh, parang merong change in length of hair or other organic material to measure humidity okay next one sling psychrometer ito yung ginagamit namin sa engineering when it comes to doing ano atmospheric na mga tawag natin dito as atmospheric changes di ba sling -like psychrometer meron siyang dalawang thermometer guys na nakamount together sa isang chain So, para siyang merong wet, wet bulb thermometer at saka yung dry bulb thermometer. Okay? So, yun. Punta tayo sa clouds. Basic lang sa clouds tayo, ha? So, si cloud, again, that is an aerosol. Okay? Aerosol siya na meron siyang mga components. Ano yung mga components niya? Isang visible mass of liquid droplets, frozen crystals, at saka other particles. So, ito yung formula sa ating cloud formation. Kapag wala isa sa kanila, walang cloud na mabubuo. So, needed silang lima. Sino yung lima? Water vapor, dust, water droplets, cloud droplet, then magkakaroon tayo ng cloud. So, needed itong tatlo na ito, hindi pala lima, sorry. Water vapor, drop, uh, dust, at saka yung uh, what, uh, water droplets or ice crystals na nasa taas. Okay? So, let's go over to the types of cloud kasi marami sila. Hmm sea types of clouds guys, magdedepende 'yan based on its altitude. Kasi meron tayong high clouds, middle clouds at saka yung mga low clouds. Okay? Yes po, uploaded po lahat ang mga previous refresher series natin sa YouTube. Hanapin nyo lang sa live tab. Okay? So high, meron tayong high starting from the high, ito yung tatlo. We have cirrus, aka fern like, aka horse tails fair to pleasant weather. Zero stratus, sheets, rainy weather. Zero cumulus, small lumps, puffy, fair but cold weather. Now, question ko sa inyo is this. Kapag itong clouds na ito, coming from the high clouds, bibigat siya. Ang mangyayari dyan is, babaga or parang uh, kung, kung sa cotton pa siya, dadami at dadami siya. And once nadadami siya, bibigat. Kaya siya papunta sa middle cloud or as a middle cloud. So ano yung mga middle clouds natin? Ito yung dalawa na ito. So we have altostratus, okay? At saka altocumulus. Altostratus, thick sheets, 'di ba? Yung kanina, ano yon? Um, uh, sheets lang siya, sheet-like. Okay? Sheet-like yung kanina. But si Alto Stratus, middle cloud siya. Alto, that is middle. So that is considered to be a thick sheet. Alto Cumulus, large lumps na siya. Comparing doon sa, itong before, di ba? We have zero cumulus, small lump. So bumigat siya at dumami. And that will resemble rainy or stormy weather. Now, kapag bibigat na naman ito, bababa siya. Forming to or forming into low lying clouds. So, what are the low-lying clouds natin? We have stratus, stratocumulus, at saka nimbo stratus. So, yung mga stratus natin, ground clouds yan sila. Okay? Nagdadala sila ng mga drizzle na weather. Sila po yung clouds na ayan, nagdadala ng drizzle. Okay? Stratocumulus dito, merong ano, vertical growth. So parang hindi siya hindi siya nakalaka, hindi siya landscape. So parang ganito siya, nakaportrait siya na clouds. Nimbus stratus also is what? Is a multiple layer of rain clouds na medyo madami na, very black na talaga or dark na siya. Fair to rainy pa rin. Okay? Now, meron tayong high, meron tayong middle, meron tayong low, meron din po tayong vertical. Ito yung vertical natin. These are actually the rain clouds. We have cumulus. Oh, yung cauliflower. Cumulus congestus. Yung height niya is mas malaki siya or uh, mas malaki yung height niya compared sa kanyang base. Okay? So, para siyang um, you can actually see mga rabbit na mga forma, mga iba't-ibang na mga uh, shapes and sizes okay? sa cumulus congestus. Cumulonimbus, yan yung grabe na talaga ng mga storm clouds which resembles more of an anvil. Okay? Lightning clouds na yan na nagdadala ng bagyo. So, yun ang lahat ng mga clouds. And as I remember, sa pag ko noon, ang isang question doon is, ano, what type of cloud is altocumulus? At yung sagot dyan is, a middle cloud. Bakit? Kasi si alto, that is middle. Kasama ni meso, middle pa rin siya. Okay? So, yun. Let's proceed to lifting air processes. Kasi, yung the way our wind system gathers in a certain direction or a certain location, mag-iba po yan. Iba-iba po yung mga processes dyan. Ano yung mga processes that will lift up air? We have these four. One is we have orographic lifting. Second is we have frontal wedging. Third is convergence. And fourth, we have convective lifting. Anong pagkaibahan nilang apat, guys? Okay. So, from the image, tingnan ninyong mabuti. We are talking about air masses here. Okay? We are talking about air mass. Mass of air. Now, sa orographic lifting, saan yung airflow dyan, di ba? Galing sa dagat, papunta sa higher elevated area. Then, what will happen kapag nandun siya sa higher elevated area? It will rise on that altitude and it will quickly cool down adiabatically that will raise the relative humidity to 100% thus creating clouds kaya makikita natin sa areas sa mga dalampasigan na doon yung naka-face yung mga mountains usually medyo ano siya rainy weather ang my experience doon but above that one or parang uh, sa kabilang bakod deserto na siya Okay? Desierto na siya. At itong orographic lifting, merong isang term. Ito po yung tinatawag natin na rain shadow effect. On which, nasa kabila, desierto, sa kabila naman is sobrang, ano, sobrang rainy. Diba? Now, let's have the frontal wedge wedging. So, as you can see, yung warm air, okay, yung warm air mass dyan, at saka yung cold air mass dyan, nagko -co silang dalawa. And what do we experience kapag nag-collide si warm air at saka si cold air? We are experiencing fronts. Yan yung mga frontal system natin, yung cold front at saka yung warm front. Ha? Uh, si warm air, papunta kay cold air, you will get a warm front. Si cold, front si cold air, mag siya into the warm air, and that will be a cold front na. Okay? Next one convergence from the word converge. Merong dalawang wind system na nag-converge, then it will rise up, forming an updraft, then magkakakreate tayo ng clouds. Usually, makikita natin itong convergent, convergence na ito, yung mga converging winds, sa mga mid-latitude na mga areas. Last one, we have convective lifting. Ito yung convective lifting na ito, as you can see, di diba, isang area lang, Isang area lang na merong unequal surface heating. And what does it cause? It will cause packets of air to rise, thus creating clouds. And because of these uh, lifting air processes, magkakaroon po tayo ng tinatawag natin na precipitation. Oh. Yan yung precipitation natin. And what are the types of precipitation na alam nyo? Ito yon. Meron tayong rain. Meron tayong drizzle. Meron tayong snow. Meron tayong sleet. Meron tayong hail. At meron tayong freezing rain. oh Kapag rain, guys, isa lang. Liquid. Liquid lang talaga siya si rain. Si drizzle dito, is ano? Ano siya? That is what? Light lang siya na liquid precipitation. So, parang umaambon lang. Diba? Umaambon lang. Snow, meron ng mga snowflakes. Okay? Meron siyang mga snowflakes. And usually, nakikita or nangyayari lang po ito sa areas on which merong higher latitude or higher altitude. Slit. Okay? Slit is like this. Half water, half ice. Okay? Half, half, half water, half ice. Hail. Hail is ball of ice. Medyo malalaki na po siya ng mga ball of ice. Si hail is nangyari na po si hail dito sa Philippines. Sa bagyo nagka-hail na po sa dito sa Marawi City. I think there is an instance na nagka-hail nagka, uh, nagka po dito. Okay? Meron na instances, especially ngayon now that we are experiencing climate change. Okay. Now, freezing rain. Oh, itong freezing rain na ito. So, anong nangyayari dito? Merong liquid water tapos dadapo sa surface, then it will freeze and solidify that is freezing rain the moment that it will go to the surface it will freeze that is freezing rain Alright, let's proceed so sa ating precipitation na ito what is the instrument na ating gagamitin para ma-measure natin yung uh, rain kumbali what is that instrument sige sagot Oh, taligsik yung drizzle. Ambon sa Tagalog. So, how do we measure precipitation by the way? What are what what do we use? Okay, we are using rain gauge. Very good. We are using rain gauge. So, ito yung instrument nito. Ito yung nag-gather at nagme-measure ng amount of liquid over a set period of time. So ano lang siya, container lang po siya na inilabas ninyo tapos mapupuno lang siya. Yan lang yung rain gauge. Meron lang siyang gauge na uh, meron siyang tag natin ito calibrated lang talaga siya. Okay? Ang hindi la po rain gauge ang ginagamit natin kasi we are high tech na, di ba? High tech na tayo, guys. So gumagamit na tayo ng radar. Hmm? Gumagamit na tayo ng weather radar. So itong weather radar na ito ginagamit natin to locate precipitation. Pwede rin natin calculate yung motion niya. At saka, pwede din for forecasting. Okay? So, anong, anong counterpart nitong weather radar na ito? Counterpart niya is yung mga weather satellites na nasa low orbit areas ng ating atmosphere or outer space bali. So, sila yung mga nagmomonitor nagmo ng weather at saka climate sa ating Earth. Okay? At meron tayong dalawang types of weather satellites. Oh, hindi ko nilagay diyan kaya makinig kayo. Meron tayong dalawang weather satellites. One is when, meron tayong polar orbiting. Meron din tayong tinatawag na geostationary. From the word polar orbiting, sila yung nag orbit sa Earth. Meron din mga satellites na stationed lang siya on that certain area. Hmm. So iba't iba yung karakteristik niya. Kaya, if makikita ninyo outside, or parang if you go to outer space, merong mga laruan dyan na pasikot-sikot. Kapag nag-move siya, polar orbiting niya. Kapag steady lang siya, geostationary. Okay? So, yun, alam na natin kung paano mag-measure ng precipitation. Now, alam ba natin yung mga factors that will affect precipitation? Oh, uh, ito yung mga factors, guys. Do remember these three. One is latitude. Second is altitude. Third is humidity level. These three will really affect the precipitation process. Okay? Makakaapekto po ito sa ating precipitation process. Sa latitude, in terms of latitude, diba? sinabi ko kanina, it will rain more on areas na malapit sa equator. Especially on the tropical areas. Kabilang na po tayo dyan sa Pilipinas. Mm. Kasi nandito po tayo Nandito tayo sa Pacific Ocean Tapos nandito pa tayo sa Tropic Areas On which na always dadaanan tayo ng bagyo Kaya madalas na madalas po uulan at uulan mm. Alam na natin, di ba? Kapag latitude In terms of our geographical area Uulan siya at uulan At kapag yung bahay ninyo nasa higher altitude nasa bukid you will also experience more rain compared on the low lying areas 'di ba so doble na si Philippines nasa uh, tropical latitude, tapos yung bahay mo nasa bukid pa so ulan ka talaga oh dapat kumakanta ka ng ano yung it's raining in manila every day kasi uulan at uulan at uulan yan kapag nandun ka sa mga areas na iyon. And how much more kapag yung humidity level hmm, is tataas na tataas. Di ba? And especially sa mga coastline areas, it will rain more on that area. Bakit? Kasi yung dagat, ano siya? Source of humidity. Bakit? Nandyan kasi yung tubig. Kapag nandyan yung tubig, may evaporation, that will get the area more humid as it is. Okay? That will get the area more humid as it is. Next one. Oh, ah. we have uh, wind. Mm. Basic definition of wind is like this. Horizontal movement of the air. Ah, Question. Diba? Horizontal movement of the air siya. So, saan siya pupunta? Sige nga. Okay? Saan nagmove si air? Pakisagot sa ating comment section. Saan nagmumove si R? O saan patungo? From what to where? Go, sagot. From what to where? Okay, from high to low pressure. Very good from high to low pressure. So therefore, if there is a greater difference between the high pressure and the low pressure, the more na bibilis si wind speed. Okay, the more na bibilis si wind speed. Now, my question to you guys: What is that instrument na ginagamit natin para ma measure yung wind direction? Uh, ano yung ginagamit natin to measure wind direction? Go. So, Wind vane Okay We are talking about wind vane Very good Now Another one Ano yung ginagamit natin Para ma-measure yung wind speed What is that instrument Wind speed Okay Wind speed tayo Anong ginagamit natin Hindi ko makikita Yung mga team Facebook Kapag i-refresh ko ito Anong mangyayari Hmm. lang, Maya na lang. Kasi malapit na tayong matapos actually. Very good. Anemometer. Okay? Anemometer yung ginagamit natin. Yun. So, yung wind, horizontal. Ano yung wind natin? Balikan natin ha. Horizontal movement of air that will move from high pressure to low pressure yung wind natin. So, therefore, merong mga factors that will affect the our wind. Pinaka nakakaapekto diyan is yung pressure gradient. Mm. Kasi yung pressure gradient na iyan, siya po yung change in pressure per unit distance that will result to a net force that is directed from high to low pressure. At kung nandoon yung low pressure, daan yung daan dadaloy yung wind natin. Okay? Daan dadaloy yung wind. Another factor is yung Coriolis effect. Mm yung deflection. So, lahat ng objects sa ating northern hemisphere will deflect to the right. Sa southern hemisphere, it will deflect to the left. Okay? At hindi lang pressure gradient at saka Coriolis effect. Because nakaka din po yung friction at saka centripetal acceleration. Bakit yung friction? ba diba? Kapag may friction sa air, nagsastop po siya. Okay? It will tend to stop that one. Say for example, Yung Sierra Madre natin. Di ba? Sierra Madre. Tapos meron tayong bagyo. Okay? Meron tayong bagyo. Tapos, may bagyo patungo or papunta sa atin. At yung Sierra Madre natin, siya po yung nag act as friction. So may purpose si bulon-bundukin natin dyan. Para kapag dadaloy si bagyo, it will stop that typhoon. So hihina at ihina po yung wind niya. 'Di ba? Yan yung always natin na makikita sa news. Once it will step on those mountains, hihina at hihina po siya. Okay? Now, centripetal acceleration. Bakit siya nakaka apekto Of course, 'di ba? Yung inward acceleration of air, yung ganito towards the center of rotation. Okay? That will maintain that curve path. So parang naglalaro ka ng ano, anong tawag doon para hindi siso? Ang uh, merry-go-round. Oh, merry-go-round tapos na puto yung horse. Saan yung papunta? Mm. So nakakaapekto din siya. Ano pa? Global wind system. Oh. Ito. Madami kayong e -memorize dito. MM memorized dito. nakita niyo na to, 'di ba, sa scientists natin? Nandito si Ferrel cell, Hadley cell, at saka yung polar cell natin na may kaakibat na mga wind circulation systems na sa pinakataas, we have the easterlies, middle portion, westerlies, at saka near the equator, we have the trade winds. Okay? So, ano lang? East, west, trade. Ah, yan yon So, para sa ano, east-west trade. Parang east-west bank. Yan yung mnemonic ko dyan. Di ba tayong east-west bank? na yun, uh, yun natin kinukuha yung ano, credit cards natin. Oh, east, west, back. Easterlies, Westerlies, trade winds Banko kasi siya, pwede nating mag-trade. Oh, ganyan yung pag-memorize dito sa global wind system. Yun. Yan yung general circulation pattern. So let's have the classification of winds. Kasi yung mga winds natin, iba't iba po siya. Meron tayong primary or prevailing winds that are what? These are the ones that blow extensively over continents and oceans. So, parang siya yung major-major wind system sa mga uh, global oceans at sa global continents natin. Next one. Secondary or periodic winds. and sino ito? These are the winds that change direction with the change in season. Uh, give me an example of this one. Secondary or periodic winds. Di ba? Nag-change lang siya within seasons. Sa Philippines, anong tawag natin sa kanila? Sige nga, recap tayo. What do you call that one? Yan, o tawag natin sa kanya? Or give me an example of these secondary or periodic queens. O, oh, kumakain ng lahat. Uh, amihan at saka habagat. Those are some of the examples of those ano, uh, uh, pre-udic winds. Yung northeast at saka southeast monsoon. So, wag na wag yung i-interchange yung mga names ha, ni amihan at saka ni habagat. Kasi usually, sa, ano, sa science majorship, English talaga siya. English siya, guys. So, you need to see to it na kapag northeast, northeast sa taas, galing sa polar polar caps uh, ano siya polar caps amihan okay habagat south siya gikan south siya galing tapos papunta siya kay philippines so that is south west okay southwest galing sa doon galing sa equator nagdadala ng warm air amihan nagdadala ng cool air galing sa polar regions yon ano pa we have the tertiary or local winds. Ito yung mga wind systems that will, uh, yung na-feel natin ngayon na mayroong wind locally. Okay? From what reason? Yung temperature, uh, changes in temperature at saka pressure. Oh, uh, ano pa ang mga classification of winds natin? Meron pa tayong geostrophic. Okay? Ano yung, ano itong geostrophic na ito? This will flow parallel to the isobars. Okay, meron ng isobars, di ba? Meron ng isobars. Gradient wind. Oh, sino itong gradient wind na ito? Unfamiliar. This is the wind that blows around curve isobars above the level of friction. Okay? And in terms of level of friction, meron din tayong frictional layer winds. So, ano itong frictional layer winds? These are the winds na makikita natin sa southern hemisphere. Okay? So, that will blow clockwise and inward around surface or lows. Okay? So, let's try to have uh, an enumeration of these types of winds. O, ito yon sila, guys. Hmm. Primary, we have secondary, at saka local. Primary, trade winds, westerlies, easterlies. Secondary winds, monsoon, land, sea, land and sea breeze, at saka mountain and valley breeze. Local winds, we have Lu, Mistral, Fowen, at saka Bora. Okay? Ito yung mga classification of winds natin. Mga types of winds na dapat yung malaman, guys. Okay? Yun. So, let's have the next topic. Ito yung next topic dito. Okay. Puna tayo sa breezes. Hmm. Ulitin natin yung breezes. Recap natin, ha? We have the sea breeze here, meaning to say sinking air over ocean. And it will enhance inversion. Okay? Sinking is greater than drying. That is why yung sea breeze merong dry air horizontal advection. Okay? So yun. Land breeze naman is kabaliktaran. Okay? Dry air advects over ocean. Yung surface niya nagpo-flux at saka nagmo-moisten sa mga lower levels. And what what will it result? It will result in humidity increase. Kaya medyo ano, medyo uh, umiinit uncomfortable yung feeling natin kapag sa night time because we are experiencing land breezes. Okay? Now, let's go to frontal systems O, yung mga klase-klase na mga fronts natin. So, we have the first one. Cool air, nagmo-move towards the warm air. What is this front? This is the cold front. O, cold front ito guys, ha? Cold air, pinush na yung warm air cold front yan. At kapag si warm air, pinush niya yung cold air, that will be our warm front. Another front, we have the occluded front. Okay, occluded front, merong occlusion. So these are the this is the front that will form kapag merong warm air. Okay, merong warm air mass that will get caught between two cold air masses. So merong cool air dito at merong warm air sa gitna. Yan is tinatawag nating occluded front. So parang na-trap dito si warm air. And lastly, we have what we call the stationary front. Okay? Stationary front meaning to say, uh, magpo-form lang po siya if ever there is warm or a cold front, that will stop moving. And what will what will it become? It will become a warm front or cold front kapag marisum siya into forward motion. So parang nagstop over lang siya. Yan yung stationary front natin. And sa weather map, ha, sa weather map, iba-iba po silang apat. Sige. Matanong ko kayo. Sa warm front, anong shape ang makikita natin that that symbolizes warm front. What shape is that? Go. Anong sagot? Okay. Anong shape ang ating ano? Warm front. Um, kumakain na yung iba. Malapit na kasing seven. Okay? What shape is that? Sagot kayo guys. Pero ako, ako yung naglalag. Ay, hindi ako naglalag. Walang sumasagot sa YouTube. Hindi ko ma si, ano, Ayun. Pwede pala ako makaka... Ah, hindi pwede. Okay. So, ano yung warm front? Semicircles. Cold front is triangles. Occluded front is... Ano? Ano? Ano siya? A triangle, semicircle, triangle, semicircle. Stationary front, baba at sa So ito yung itsura ng ating frontal systems sa ating weather map, guys. Okay? Ito 'yon. Frontal system. We have stationary front, occluded front, warm front at saka cold front. Now, let's go to monsoons. Oh, monsoon. Ito yung sabi ko sa inyo. Wet monsoon, amihan. Dry monsoon, habagat. Bakit wet? Wet siya kasi galing siya sa polar regions dry siya kasi galing siya sa equator okay and again by definition si monsoon that is a seasonal change in the direction of the prevailing or strongest or winds of that certain region and that is a secondary wind system next one back to air mass tayo oh. kasi sa air mass natin sa ano in other areas nag-move, meron tayong tinatawag na continental maritime, polar at saka tropical. So pwede itong CP, MT, MP at saka MT. So continental, these are the ones or these are the air masses that will form overland. So galing sa land, syempre, galing sa land, dry siya dapat. Maritime, galing sa tubig or our oceans or the seas, then humid siya kasi nga may tubig. Polar, polar, saan siya nag-produce? Nag sa polar regions on higher altitudes. Tropical under the tropics. So, from that four, pwede natin silang uh, i-enjoy. Okay, meron tayong polar maritime, okay, arctic maritime, polar continental, tropical continental, tropical maritime, at saka yung returning polar maritime. Each of which is magdedepende kung saan siya nagpo-form, either sa land ba, or sa tubig or sa polar regions ba or sa tropical areas. So yan yung pagkaibahan nilang mga different air masses. And because of the air because of this air masses guys, magkakaroon po tayo ng mga series of thunderstorms. Oh. Yung mga thunderstorms natin, magpo-form lang po siya kapag yung ground temperature is very high, okay? At saka uh, merong squall line along a cold front. And these are the types of thunderstorms. We have single cell, we have multi cell, we have super cell, at saka we have this squall line. Single cell is yung makikita natin nga normal lang. Multi cell, medyo paparating na bagyo. Super cell, nandyan ka na sa bagyo mismo. Okay? Squall line, paparating na siya na para siyang ano, para siyang army na padating sa inyo. Na sumusulong. So yan yung mga types of thunderstorms natin. Next one. So paano nagform form yung mga uh, yung thunderstorms natin? So ito lang, meron tayong tatlong stages. We have developing, mature, at saka dissipating. Sa so, developing is that, syempre, the air below, it will rise up to form clouds. So mag once mag rise up siya, it will create clouds, clouds, clouds. That is why vertical yung pag-create ng mga clouds natin, especially those ng mga rain clouds sample is yung cumulus. Tapos, ang mangyayari dyan, once it will mature, okay? Pag magma-mature siya, mag-precipitate -pre siya. At kasama na 'yan yung mga thunderstorms natin. And once na uulan, uulan at uulan, yung clouds dyan, from the below mawawala siya. It will dissipate. Okay? Until such na it will be gone. Okay? So 'yan yung thunderstorm stages. And every thunderstorm, meron siyang partner. Sino yung partner niya? Lightning. Okay? Lightning yung partner niya. At meron tayong types of lightning dito. And the most common type, please remember ha, ang most common type of lightning is this intra-cloud lightning. Okay? Intra-cloud lightning. That is the most common type. And the most dangerous dito is this cloud lightning to ground, okay? Cloud to ground. Bakit siya dangerous? Siyempre, papunta na po siya sa ground, okay? Ito yung mga lightning na ma, ma makikita natin sa mga news na merong tao na na-hit sa lightning. Ito ay tinatawag natin na cloud to ground, okay? So, other types of lightning we have anvil, we have cloud to air. Cloud to air is, uh, sa air lang siya. Galing sa cloud, tapos meron lang siyang mga statics, okay? Static siya. Ano pa? uh, Bolt, Bolt Blue, Ground to Cloud, Spider Lightning, at saka Sprites, at saka Jets. Okay. Let's go to Cyclone Genesis on how do we what? How do we create Cyclones? So, meron tayong mga stages. Okay. One is we have initial stage. Okay. Initial, uh, yung stationary stage or what we call the initial stage, meron lang presence of stationary front at saka yung Uh, surface winds that will create low pressure area. Oh, initial low pressure pa siya. Then it will have that wave appearance, okay? Ito yung wave stage natin na mag-establish na yung cyclone is magro-rotate na siya. Magsisimula na siyang magro-rotate. Open stage or yung cyclolysis, ito yung nagmo-move na siya pahinay-hinay. Then occluded front or occluded occluded stage, ito yung uh, time na yung cold air mass nag-overtake siya sa warm air. Okay? Tapos bibigla yung cloud covering parang ano siya, para siyang uh, dumadami at dumadami. So from LPA magiging siyang tropical storm. So yan yung ano natin, yung mga types of typhoons. Okay, yung mga warning system natin. So ito yun. Ito yung bago sa ating modified tropical cyclone warning system. Updated na po ito guys. March 2022. So, from that LPA, it will create, it will be up upgraded into a tropical depression. KTD, 61 kilometers per hour or less. Papos, uh, upgrade siya into a tropical storm. KTS, 62 to 88. Severe tropical storm, STS, 89 to 117. Typhoon, 118 to 184. At saka super typhoon, above. 185. Okay? Noon, iba yung ginagamit natin. So, binago na po ni pag-asa just because lumalakas at lumalakas po yung mga cyclones or mga typhoons natin. Lumalakas at lumalakas po sila. As time goes by because of climate change. So, yun. So, what are the factors na nakaka-apekto ng ating typhoon scale? Of course, meron. Yung number one is mean winds. Yan yung average wind speed ng ating ano, mga bagyo at saka wind gust. So yan yung parang uh, ang tawag natin yung parang buhawi. Oh, uh, yan yung buhawi, wind gust niya. Sudden brief increase of speed of wind. So parang ngayon medyo mabilis yung hangin tapos biglang mawala. Tapos next naman is biglang bibilis at biglang wawala. Wind gust po yun siya. Wind gust po ang tawag natin sa kanya. So ano? Uh, next one. Six slides more to go guys. Okay? So, we have tornadoes. O, ito. Lumabas ito sa Gen Ed Science. The most, um, ano nga yung question na yun? The most destruct, destructive? The most destructive cyclone? Ay, hindi. Basta, in terms of destruction, kasi si tornado, maliit lang siya. Small but terrible. Okay? Small siya in terms of rotating space or rotating diameter. Pero, Grabe yung pinsala niya. Okay? So, para siyang funnel. Yan yung tornadoes natin. Small but terrible. At meron tayong mga different types of tornadoes. Number one is we have this multiple vortex. Okay? Multiple vortex, means to say, madaming mga funnel shape. Okay? Madaming mga funnel tornadoes. Waterspout, ito yung mga nakikita natin sa mga uh, reels, di ba? Uh, mga nakikita natin sa dagat na yun may ipo-ipo sa dagat. Water spout po ang tawag natin sa kanya, guys. Hindi tornado, water spout, di ba? No. Uh, Down came the rain and climbed the water spout. Oh, iba po yung water spout sa bahay. Iba po itong water spout na tornado. Ano pa? We well, have land spout. Oh, ito yung mga uh, tornadoes on which na famous yung mga storm chasers. Uh, kasi, chine-chase nila yung mga tornadoes, yung mga storm chasers natin. Ano pa? We have gust nido. Oh. Ito yung mga na-experience natin na kapag merong gust, tapos merong hangin na nag-circulate, yan is gust nido na siya. ba? Diba? Gust na siya. Very weak na usually ma-form siya if ever na mag-continue yung mag-circulate yung wind. Ano pa? We have this dust devil, okay? Dust devil, ito yung mga nakikita natin sa desyerto, okay? Sa desyerto. Fire world, okay? Fire world, bakit siya merong fire? That is because, ang mangyayari dito is that merong, ang uh, tawag natin dito, <clears throat> yung nasusunog po yung uh, area, for example. Anong tawag dyan? Nakalimutan ko. Uh, hindi kaingin. Help me guys. Anong tawag sa area yung parang nasusunog? Famously ito sa mga American region sa Canada. Ah, oh, I forgot the term. Help guys. Anong tawag sa term na yon? Yung biglang sumus biglang nasusunog yung forest. A ah, forest fire o oh, wildfire or forest fire. So, the moment na merong wildfire or forest fire, syempre, nandoon magsisirculate yung wind. Tapos, once magsisirculate yung wind, magkakaroon po tayo ng fire whirl. Very rare event po ito. Very rare event. Okay? And last, but not the least, we have this El Nino Southern Oscillation. Okay? Itong ENSO na ito, this is the term for which na doon merong shift in winds, shift in ocean currents, sea surface temperatures, at surface air pressure pattern sa Pacific Ocean. So, bali, nagsi-circulate yan siya. So, parang nag-move siya, nagdadala po ng ano? Ng warm air. Okay? Warm air. And so, El Nino phenomenon. And so, El Nino southern oscillation. Okay? So, yun. We are done with meteorology. Later, 9 p.m., babalik tayo for astronomy and space. Wag na wag po kayong mag-absent mamaya because madami to yung mga trivia because you will need to familiarize all of the space probes, all of the science uh, astronomers, so on, so forth. Okay? So, yun lang. See you mamayang 9pm, guys. Okay? So, thank you for listening and kain muna tayo, recharge muna tayo para mamaya. Okay? Kita, kids. Bye-bye!